Nimbaga rabi tayo amin ako. Idi rabi at napangkubinisita agayong tanagawis. Dan tani manin agsubli ijay abroad. Nukit kitaan, uray balay na kada gamit na medyo na rumbo, na raboy, na napintas, nangina ko man yung balay nukit kitaan. Kagabayatan di pa nagtungtong-tong na medyo na ibayagat mo. Adot istorya na, nagsiman ngayon mo na, kinapadasan na ti talaga nga nag-surrender nga di second life, wala na. Siyempre siman, dapat lang makorkorta na, binumbada ka na di jay barkuda, tikargaan na ko, dagiti kotse nga nangingina. Diyan mo naman Ribo, 1,500 sa DJ na lugan tinangyan. Nagsigit di barkuda. Binumbada ti baba. Huwag ko na kanod di may sakadwada, don't worry. Makaawit tayo amin kung nanain nato na kanod di jay Rosario na, napintas kanod di jay Rosario na. Kaya di kwan, na-remedyo na may sa isuna nga kasla nakapaandar di jay may sa kadagiti pagkunot, pagsaksyon ti danon. Na isimpada, na iyay paigid da nga nasaya at di jay barko. Kuti surrender di biyag na kunana, insalakan na kami niya po Santa Maria. Nanipod idin, napigsa ti debosyon na kiniya po Santa Maria. Idi ti debosyon na kiniya po Santa Maria. Ti aramid na takkan, nalaing na tumulong. Han na pampanunutan, noan niya di maitulong na basta na parabo. Kabayatan ti pandemya, na nagijay kabarangayan na kanayong constant nga agit ited ti maitulong ka nagiti tao. No dagpatulong si aayat na di puso na. Kasi kunana, among father kunana, ura siya ka matukayak. Ti pampanunotag ka, numangtid ka agsubli, haan kunana. Di itong tulong ko na agsubli at times 5. Diyak mga berberukan ko na tinulong ako na ako pang panunutin ng ti pa na kinamanagayat niya po Diyos ko na agsubli, mamin lima, mamin sa pulo ko na. Iso nga, ano makikita ng kasla naraksak, di aura na kalahaan na at problema ko mahanga rin, problemado nga tako lang nalagaan. Ganyan. Iso nga na siya pa, awat ibibiyang ko ano basta tumulong ang klatan dahil lang isublin to niya. Japay pampanunutan ni isublin nang agsubli. Kasi tikas la prinsipyo na itibiyag isong kasla naragsak na nalagaan na ko ado ti matultulungan na. Gawon mo kakagsak kas mo dati kasla ko madali ba iti ebanghelyo tayo parable of the talents kunana daytoy nga noan niya di intalot ni Apo Diyos kanyang. No osaram anasayaat agsublin to ikan na kanto pa iti ado. Noan niya di jay regalo na kanyang nga talento, uray kinasirip, skills, nagitilain tayo, nagitay uray adal tayo, trabaho tayo, no i-serbi tayo kadagiti tao na nga hantay berbiro hantay nga kukati supapak na agdublen tupay kas na kuma hantay madanagan no para kini Apo Diyos aramidan tayo agdoble hantay nga to kas la di kalman dagitay gisagsagana tayo tanidili nga mangsimsim pa di jay paghusan tayo ti Kristo ari. At dali di talent da uri lalakay kada senior dan nga dandali da man manubiyang dan nga di talent da nga mapan agrup-grupot ijay nga ito nga ajak na maiturod uri nga antay lang linlinungan. Diyak nga mapulos nga maarami di ka bailan da nga arabitin basta natakrutak tinan nga to. Diyak ka bailan di uri nga tanong ipapilit yun handahan ko mabalin nga aramidin. Kada di talento na di kasladan handa pa agkapat nga agtal ay uri awang na siya. Diyak kaya akseptarit na dyan. Disuda ala na maya. So nga sabali nga wagas mga dyan itutulong ko. Kasi baga nga dito kakabsat, tinagpintas, dahil dyan no iyusar mo, dahil talento nga inusar na kanya, intid na kanya, sa nikwaman, dyan sagot na kanya, sa nikwaman, sirip man, skills man, uray tabagin.
ayat mo kinkabsat mo, subli nga subli hang kamadanagan. Anya ti negative aspect na. Anya ti kakontrana. Dahito yung maudi nga inikkan na niya. Apan na ingkali DJ talento, DJ kwarta. Nagbuteng. Anya ti kunana, alaun nyo, itedyo ijay adda sangapulo ti kwarta na. Isa ko na ikali tayo mo, DJ talento, ikali tayo mo, DJ sagot kada tayo, mapukaw. Kunada nga rin ka, money is not a money if you don't spend it. Kunada DJ. Awan sir-serbi, haan nga kwarta dita kwartam no, haan mo nga, usaran. Sudo kita kwarta yun, lamot to'y amin ang desakti mangusan. Sigurano, nagdaras nga makirat. Ngay. Kunana ka uri di kwartang, haan nga, baling nga kwarta, no haan mo nga, usar, is just a paper, kunana, no haan mo nga, yun nga niti essence na ba, di na nakalakasan, nakawalet, haan mo maigatan, haan mo mga ibarter, haan mo nga i-usar, awad serbi na. Uri na talaing mo ha, nyaman tilaing mo, agsala, nag-agsalsala ito nga, nag-tiktok tayo mo sa paminsan, uri bakbakutang ka, nag-tiktok ka, nalaka na sumaraikti nga bakit tayo. Isot talent ko, at kanta, use your talent. Nagano ti mabalin tayo nga pagkuhan. Ito agan eh. Hindi ang nagapura kayo na tawag ko na kita dekorasyon na uma kayo nagdekoraron na kanayon mo. Napukawon na talent iyo. O sarang dahi nga talento. Paraburan na kang tupay ti adado. Narigaluan na ka pa, nayunan na. At damay sa di dyan, ano makita yun, di dyan tugaw ko jay, tugaw ti pa di jay simbaan tayo, di jay ramot ti kawkawating na natangkanan. Bugaan niya na, bugas kung natay diyan. Dati nga trabaho na, nag-aramid titugaw, madagit ay dala bangko, salaset, kada kwan. Hindi kwan, amin nga pati nga mapanidyayan na, regaluan na, kunana, idirinogyan na, tinangtid nga, kas day for free, na sa singer. Kas lalim maingat ko na. So nangaramid DJ ada pinaramid ni nga mati altar ken pagbasaan nagmayat DJ pa nangaramid ako na kas lalim maingat idi iyos usar na nga daytay tumulungan nga awanon ti adu ti regalwan na for free nga lumanay adu mati agsubli. Kasi mo kanya tayo sa kanya man ginaited kada tayo kinasiri. Skills kinalain sanikwaman orin anya klase ti sanikwa. Haan mo, kunang, even your dress. Di jay badong nga nakapumpon, ijay kabinet mo, ijay lakasan, di stanten, no haan mo nga usaran, haan mo nga kuko di jay. Kasi haan mo nga usaran. Iburay mo, itulog mo, ipadawak mo. Dahil nga babae na kita bagyo ang kulkulat natin, ay po ito yun, nakadadungan talaga na ihimot ka mo. Sayang ginatang ko di Hong Kong dahil pwede. Ay, po, manutawon. Masayangan ka. At dami makikita mga awan bag na. Di ka lang dali tayo sapatos yung po, nagado sapatos yung kulkula ang lit-lit kabon, tadi yung usaran yung nagsakit mo tanakan yung itin mo, tapipiya pa ita makita mga makusan. Ta useless, pumusay ka na. Apay punuan to sapatos, kada bag gilungon mo, amot, nang runa na nakrimit ka na kagarapon. O manaya, garapon mo ta sapatos, kada kwartayo mo. Kailangan nga may sa agarapon tumot, impakrimit na kwartang ko din mo inausarhaan. Tatapin na, iburay mo. Tikaro na nga, ti ko na ni ay Apo Isus, na iburay mo, agsubli. Haan lang at times to haan. Maminado. Gusto mo si Babarayo boy de puso nga mangitad. Si Babarayo boy de rin nga mangyusar de tanga talento. Nagdagsin namin dito ko na. No haangkan nga mapagtalkan iti basik. Narigat ka nga mapagtalkan iti gagdadak ka rin. Inikkan na ti sangapulo nga pirak balitok niya. Nakabirok ti sangapulo niya ti kunan na agaywan kanto ti sangapulo akapututan nagdakkel diay so papak na. Dayjay lima kay kinita na nakakita pa iti lima agaywan kanto mat iti lima akapututan. Kaya na nga sa uwan pinang testing na laod dayjay kwarta kadakwada idi makita nang nga matalagdan dakdakkel di responsibilidad nga na ito.
kadakwada. Awis ni Apo Jesus na kasjay mat kay aramidon tayo no anyaman jay talento sa nikwa kinalaing sagot nga kada tayo iburay mo iserbin para kada titat tao agsublinto dakdak tilto ti panagtalit nga ited na kada tayo kano maaramid tayo na ito awan dua-dua makapagserbi tayo anapod no iti itat tao na iti imakan na